Ano na lang kaya ang masasabi mo kapag nasaksihan ang isang unit na modernized bus na nagbeating the red light sa intersection ng Mandurao District noong nakaraang Abril 18? Sa video na pinost online ni AJ Alinsaga na nag-viral, umani ng negatibong reaksyon mula sa publiko at pumukaw naman ang atensyon ng Western Visayas Transport Cooperative or WVTC. Depensa naman ng General Manager ng WVTC na si Mr. Hali Alcarte na may ibinabaraw ang kanilang driver sa isang mall na malapit sa stoplight area at nung gusto na niyang bumalik sa center lane, ngunit ito'y puno na ng mga sasakyan dahil ng pagkatigil nito sa outermost lane. Sinabi pa nito, nababalisan na raw ang kanilang driver dahil marami nang bumubuse ng mga sasakyan na sumusunod sa kanya para lilikorin sana sa kanang bahagi ng daan. Liliko din sana ang driver pakanan, ngunit nung nakita nito na wala ng sasakyan sa kaliwang daan, dahilan na dumiretso ito kahit red light. Matapos na mag-viral ang video, binabaan ng disciplinary action ng driver at sinuspende sa pagpapasada ng 6 na araw at sinisigurado naman ng management na hindi na mauulit ang nangyari. At mga ka-K5, humihingi ng dispensa ang management ng Western Visayas Transport Cooperatives or WVTC at kay Mayor Jed Treñas ng Iloilo City matapos na mag-viral online ang kanilang bus driver na nag-beating the red light sa Mandurao District. Para sa Network News, ako naman si Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.